Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay pang wedding invitation, pero pwede din naman na pang debut invitation na may theme na old rose. Yeah, so sobrang ganda nito as in. So kung gusto ninyong gamitin itong layout na ito, sobrang dali lang nitong hanapin yung image na ginamit ko dito. So kailangan nyo lang i-download dyan sa Google ang old roses flower. So yun lang yung kailangan i-search dyan. Pero meron akong bibigyan sa inyo. Dahil ang image na ginamit ko dito ay nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Dahil kung ikaw ay tamad na, or kung ikaw ay nahihirapan, or kung hindi mo kayang gawin ang layout na ito, ang layout na ito is available for purchase. So kailangan mo na lang na mag-send sa akin ng email. At ang email ko ay nandyan sa description box. So kung gusto mo i-purchase to, mag-email ka lang sa akin. Pero kung gusto mo din naman na mag-experiment, mag-experience, gawin mo yung sarili mong layout, pwede din naman. Susundan mo lang ang layout na ito or ang video na ito. Ayan, so kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
meron na tayo nitong old rose na pang wedding invitation, pero pwede din naman na pang debut invitation using Microsoft Word. So sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayong mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!